Sila putol kasi kanina. So, sinisend ko ulit sa mga kilala ko. Kasi, naputol. Ayan. Sana may mga pumasok ulit. Thank you sa mga nag-support sa akin. Thank you so much sa patamsak, Ma'am Carms, at saka Boss Richard. Ma'am Carms, kumusta na po kayo? Thank you so much sa lahat ng andito ngayon sa bahay ko. Sa live stream ko. Oh no. May ukok na naglupad-lupad. Yung iba guys, sasabihin talaga nila hindi sila takot doon. Pero ako takot ako. Takot ako sa flying cockroach. Salamat sa 1 million viewers. Okay, post muna tayo guys. So it's maulan na gabi at malamig. So anong masasabi nyo guys? Napabubbles ako dyan. Bakit kaya sa laptop lang ganito, lang pa-bubbles? At saka wala siyang yan. Wait. Baka live chat, all chats are visible yan. Yan. Na-share ko na siya guys. Sana may mga pumasok at bumisita. Kasi kanina ang nangyari ay nawala ako. Kasi nag-freeze ang laptop ko. Kaya yun. So, ewan ko ba? Pag nag-live ako sa laptop, yun ang napapansin ko. Laging loading. Hindi ko alam. Baka sa processor ng laptop ko. Tapos, ganyan. So, 1 million viewers ko dyan. Thank you so much for coming. Suggestion, yan. A site is playing media. Yan. Di ko alam. Gusto ko sana siyang i-rotate. Kaya lang, di ako marunong. Paano? Mag-rotate.